The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga ka-aksyon, mula ulit sa Riyadh, Saudi Arabia, isang Pinay domestic helper ang humihingi ng saklolong ma-rescue siya sa poder ng kanyang umanong abusadong amo. Ang kanyang pinadalang panawagan, panoorin po natin ito. Ay humingi ng tulong o panawagan sa ako Bicol. Ora mismo tabang ako po ay overwork. Ako po ay pinaglilinis sa ibang bahay. Ako pinipilit na magtrabaho kahit ginanon na sa damit po ay walang sapat na pahinga at walang sapat na tulog. Minaliit, tinakot na ipapulis kapag hindi daw po ako magtatrabaho. Sana po matulungan niyo po ako na makauwi ng Pilipinas. Yan mga ka-aksyon ang panawagan ni Julian Biacoro na ngayon ay live nating makakausap na nasa Saudi Arabia siya ngayon. Magandang hapon sa iyo, Julie. Hello, magandang hapon. Okay, so ayusin lang natin kasi itong ating kababayan na si Julie ay nangangailangan ng tulong mula sa Saudi Arabia dahil siya ngayon, base sa kanyang reklamo, siya ay nakakaranas ngayon ng pagmamaltrato or pagdating naman sa trabaho, overwork siya, no? So iba ito sa pinirmahan niyang kontrata at nawawalan siya ng oras para siya ay magpahinga. So, kumustahin natin ang kalagayan ngayon ng ating kababayan doon sa Saudi Arabia. Okay, pero bago yan, bago natin makausap si Julian, yung asawa muna ang kausapin natin. Ito yung nagpaabot din sa atin ng reklamo patungkol sa kalagayan ng kanyang asawang si Julian. Magandang hapon. Hello, magandang hapon. Magandang hapon din po, ma'am. Okay, ikaw yung asawa ni Julian, tama? Opo, ako po, ma'am. Apo, ano yung pangalan mo? Vicente Fabricante po. Okay, Vicente Fabricante. Sir, kailan nyo po nalaman ito pong sitwasyon ng inyong asawa doon po sa Saudi Arabia? Ano lang po, ma'am, last month po, ma'am. Last month? Opo. Apo. So, paano nyo po nalaman itong patungkol po sa sitwasyon ngayon na dinadanas ng inyong pong asawa doon sa Saudi? Sabi po ng asawa ko noon, ma'am, bakit daw nililipat-lipat siya ng bahay? Ililipat siya doon sa anak para magtrabaho, maglinis doon sa kabilang bahay. Okay. At saka, ano po daw yung trabaho niya, overwork, yung lagi sinasabi sa akin, kahit yung pagtulog niya daw po, natutulog na lang siya, gigisingin pa siya para magluto daw po ng almusal. Oras ng pahinga niya nilang po sana yun eh.
Okay. So, sa ganun ang mga sitwasyon ng asawa mo, ipinaabot ka agad sa iyo yung kanyang sitwasyon. At nung nalaman mo ito, na ganun yung nga yung kanyang pinagdadaanan doon, ano yung kaagad na ginawa niyo po, sir? Yun nga po yung pagsabi niya sa akin na yung sa Ako Bicol. Ngayon lumapit po ako, nag-chat po ako na humingi ako ng tulong kasi nahihirapan na daw yung asawa ko po doon kasi yun nga po sa overwork tsaka sa pagkain niya. Okay. Nababanggit niyo po, sir, na paiba-iba po yung kanyang mga amo. Dinadala siya Opo. kahit saan. So, eto po ba ay napaabot niyo na po sa kanyang agency? Nagreklamo na rin po ako doon. Kaso wala pa po atang ano sila eh. Pero ewan ko po sa asawa ko kung sinagot na yung ano niya, reklamo. Opo. Sa tingin niyo po, base po sa kwento ng asawa niyo, nakailang amo na po ba siya? Sa totoo lang po, doon sa kontrata niya kasi isa lang yung ano, yung among babae lang yung matanda po ata yung pinakaamo niya. Ngayon, abang tumatagal po, bakit yung sabi niya, bakit nililipat ako doon sa anak? Dadalhin ako doon, 1 linggo maglinis. Opo. Eh, wala naman daw sa kontrata yung inilipat-lipat siya, isang bahay lang talaga. Okay. Base sa kontrata, syempre, sa kontrata talaga, dapat isa lang po yung employer. Opo. Pero sa kwento po ng misis nyo, paiba-iba yung kanyang amo. Opo. Oo nga po. Opo. Dinadala siya sa bahay ng anak niya, ng anak ng amo niya. O doon ka naman daw, 1 linggo, doon po siya maglilinis naman. Opo. Pagkatapos ibabalik na naman siya doon sa dati niyang bahay. Opo. Kailan po lumipad ng Pilipinas papuntang Saudi Arabia ito pong asawa niyo, sir? Ngayon, June 12 po, June 12, 2024. Okay. Kaya mag 1 year po siya ngayon, June 12, 2024 Okay. din. June 12, 2025. ngayong taon, magwa 1 year po itong si misis mo doon sa Saudi Arabia. Opo. June 12, Independence Day pa naman yan, ano? So, Opo. ngayon po, nung kailan niya po naramdaman or na-observe na gano'n na po yung nangyayari po sa kanya? Simula po ba ng pagpunta niya ng Saudi, talagang overwork na po siya? Nabanggit niya lang sa akin, simula daw nung mag 6 months na siya doon. Okay. Sabi niya parang nag-iiba na yung ano ng amo niya. So, ibig sabihin, nung magsi 6 months na po siya doon, saka na po siya nagpaabot ng sitwasyon niya, ng reklamo niya sa inyo? Opo. Okay. So, kailan niyo po last na nakausap ito pong misis niyo? Nung isang buwan, nag-video call po kami. Kasi hindi ko siya makausap po ng kasi bawal magsalita doon. Nag-usap kami sa love language lang po. I see. So, bawal siyang magsalita dahil meron siyang mga kasama na posibleng kinakatakutan. Mag-isa lang po siya doon na katulong sa malaking bahay. Okay, so pinagbabawalan siya ng kanyang amo na makipag-usap sa inyo. Opo. Kaya kung niloload ko siya, pag tumatawag sa akin, ang problema, hindi siya pwede magsalita kasi bawal daw po doon mag-cellphone eh. Ayun, so nagkikita lang po kayo through video call, pero ang pag-uusap nyo ay sign language lang. Sign language lang po, opo. Kaya nga po siguro hindi niya na-contact ngayon doon kasi baka andun yung amo. Okay. So sabi nyo, last month pa kayong nag-usap. Opo. Ngayong mga susunod na last mga month. araw, Pero wala nasundan na. din po. Nasundan din po nung isang araw. Okay, Kasi so... linode ko siya eh. Eto bang pagtrabaho ni Mrs. sa ibang bansa ay first time niya? First time po, ma'am. First time. Okay. Ano yung naging rason niya? Bakit pinayagan mo na magtrabaho sa ibang bansa itong si Mrs.? Ako po sana, may trabaho po sana ako construction dito. Kaso ang problema, sabi niya, gusto niya experiencein yung abroad. So, dahil gusto niyang ma-experience, pinayagan mo naman. Kaya po pinayagan ko siya. Okay. Vicente, nababanggit mo kanina na nabanggit na ito ni Mrs. sa kanyang agency. Pero hindi nyo alam kung ano yung update ngayon. Opo, hindi ko po alam yung update. Hindi ko nga po alam na po pala siya, yung pinagkwilyohan sa damit nung amo.
So nakaranas din ng ganong pagtrato sa kanya mula sa kanyang amo. Opo. Okay. Ano yung agency niya, Vicente? Power po, Power. Ano ko lang sa agency niya, ang pangalan, Power. Power Yun lang po. Hindi ko po totally naingi sa kanya Power unang Recruitment agency niya, Agency, ganon. Opo. Okay. So, aside doon sa binabanggit sa ni Mrs. na ipinarating niya na ito sa kanyang employer or sa kanyang agency, kayo po, hindi nyo pa ito naidulog sa OWA or sa kanyang local agency? Ano po na may inanon pa ako sa agency nila, si Ma'am Sara. Mhm. Ano daw po nila, aksyonan nila kasi maghihintay pa daw po. Yun po ang pakasabi. So naidulog mo na ito sa kanyang local agency at nakausap mo na itong certain Zara. Ngayon, Opo. kailan mo siya last na nakausap? Kailan kayo nag-usap nitong? Ano lang po, siguro 2 weeks po, 2 weeks. 2 weeks 2 ago? weeks na po nakakalit, opo. Okay, 2 weeks 2 ago. weeks ago. Nakausap mo itong certain Zara through telephone or personal kayong Opo. pumunta? Cellphone, ma'am, cellphone po. Okay, so hanggang ngayon, walang update kung ano na yung, kumusta na si Mrs. Opo. Wala pa pong update, ma'am. Okay. Simula pagtawag niya. So ngayon, Vicente, idinulog mo ito sa amin, sa aming programa. Ano ngayon yung gusto mong mangyari? Ano po, ma'am? Ano po? Ano yung gusto mo ngayong mangyari? Gusto mo bang makauwi na itong si Mrs.? Opo. Kung sa akin po, gusto kong makauwi na siya para hindi na mahirapan, ma'am. Para, sabi ko nga sa kanya, ako yung magtatrabaho ulit dito. Dito na lang siya para mabantayan yung mga anak namin, ma'am. Ilan po ba yung anak nyo? 3. 3. Meron ka bang pagsisising nararamdaman, Vicente, na pinayagan mo itong si Mrs. na magtrabaho abroad? Ma'am, ako po hindi nagsisisi kasi ang kagustuhan niya rin po, ma'am. Kasi gusto niya ma-experience talaga yan. Okay. Ngayon, ang ano ko lang po, nahihirapan din ako sa kalagayan niya ngayon eh. Kasi yung sinasabi niya sa akin na alos 15 hours daw siya nagtatrabaho. Tapos, solo lang siya doon sa malaking bahay na tinatrabawan niya. Nagluluto siya, naglilinis, naglalaba. Miss na miss mo na din itong si Mrs. mo? Kung sa miss na miss na rin kasi medyo ano na eh. Pero kasama ko yan sa inano niya eh, sa pinagano niya pong trabaho kasi talagang long distance relationship. Okay. So, eto makinig ka, Vicente, dahil nasa kabilang linya na ng telepono ang local recruitment agency ni Julie at makakausap natin si Miss G. Panganiban, ang Social Welfare Officer ng Pinoy Overseas Workers Employment Resources. Magandang hapon po sa inyo, Miss G. Yes, ma'am. Good afternoon. Apo. Good afternoon po. Ma'am, familiar po ba sa inyo ang nangyaring sitwasyon ni Julie Ann doon po sa Riyadh? Yes, ma'am. Nakarating naman po sa amin yung concern po ng aplikante sa pamamagitan po ng kapatid niya. So, immediately po, nung nakausap namin at nakarating sa amin yung complaint ni aplikante, immediately po in-endorse po namin yung concern sa counterpart agency namin. And then, ang sabi naman po ng agency, yung welfare officer po doon, na immediately po ipo-pull out sila. Ang in-inform po kasi nila sa amin after po ng Eid. After ang ng? in-inform po namin, ma'am, immediately po makailangang i-pull out si Apo. applicant. At hindi na po hahantayin pa yung after Eid po. Okay. Ma'am G, nababanggit niyo po yung term na immediately. Matanong ko po, kailan po nakarating po sa inyo ito pong reklamo ng OFW at nito pong binabanggit niyo pong kapatid kung bakit po nakarating po sa inyo yung complaint? Kailan po ito? Nung huli pong message sa amin, na-receive po namin yung 2024 pero immediately na-address naman po at nag-message naman po sa amin si Miss Biacoro na okay na po siya. After that, wala na po kaming na-receive na iba pang complaint.
And then nakarating ulit sa amin yung huling reklamo niya po. Nito lang siguro mga May po, mga first week po. First week of May ngayong taon na yan. Opo, ngayon taon na po. So ibig sabihin, 2 beses po nagparating po sa inyo ng reklamo. Yung una pong complaint, ano po ito? Yung regarding po ito dun sa SIM card, na wala nga pong magamit na SIM card at walang communication. So na-address naman ho ito ng maayos po doon sa sa agency. Nabigyan naman po ng aksyon agad. Mhm. So ito na lang pong pangalawa na to na naiparating po sa amin ng kanyang kapatid. Yun po. Immediately naman ho. Apo, wait lang po Ma'am G, Ma'am G, yung una po yung concern niya, yung pinakauna with regard sa SIM card at nabigyan po ng solusyon. Kaya nagsabi po yung OFW na okay na. Yung pangalawa pong complaint or concern niya, ano po yung nilalaman nun? Overwork po siya at yun din pong sa SIM card din, sa communication. Okay, overwork at the same time, yung problema pa din po sa communication with this SIM card, kasama pa rin po doon sa pangalawa niyang concern. So, Opo. eto pong pangalawang concern niya, nababanggit nyo ngayon lang pong May. Opo, First ma'am. week of May. So, ngayon po ay ilang araw na din, petsa 22, 22 na po, May 22 na po ngayon. So, ang binabanggit nyo po, immediately. So, kung immediately po, siguro short period. Mahaba na po yung 5 araw. Pero ilang araw na din po, wala pong development. So, asan po doon yung immediately po, Ma'am G? Opo, pinapa-workout naman po namin sa FRA kasi po ang gusto nga po ni employer is after 8 June 6. So hindi na po kami pumayag sa gusto nila mangyari. Kausap po yung welfare mga nakakaraang araw. Ang in-inform ko po sa kanya, hindi na po natin pwedeng hintayin pa yung after Eid na sinasabi nyo. Kailangan ma-pull out po si employer. Everyday din po kami nagpa-follow up sa FRA, ma'am. Okay, so sabi nyo po, hindi na kailangan hintayin yung after aid. Ngayon, ang gusto nyo pong mangyari, i-pull out na etong si Julian sa kanyang employer. Yes, ma'am. Okay. Tama po. So, hanggang ngayon po ba, wala pa pong response sa inyo yung employer kung possible na pong i-pull out itong si Julian? Ma'am, inshallah po, ngayong araw na to, kung sa office time po nila doon, mabigyan po kami ng feedback. Okay. So, inshallah din po ma'am, umaasa po kami na within the period nito pong buwan, ay sana po maganda po yung update mula po sa employer. Yes, ma'am. Magbibigay po kami ng update sa kanyang kapatid or sa kanyang asawa po. Okay. So, umaasa kami dyan ma'am, pangahawakan po namin yan dahil kayo po yung local agency dito ni Jolie. And umaasa din po yung pamilya na makakauwi po ng ligtas sa mas lalong madaling panahon. Ito pong si Julie, ano po? Yes, ma'am. Noted po. Apo. May mensahe po kayo, ma'am, na gustong iparating kay Julie? Palagi naman po kami nag-a-advise sa kanya na na sa bawat aplikante po namin na nangangailangan po ng payo at tulong, palagi po namin sinasabi sa kanila na wag po silang mahihiyang lumapit po sa amin bilang welfare officer at agency po dito sa Pilipinas, at palagi po dapat na open ang communication nila sa bawat employer nila para ma-address din po ang concern nila. Yun po, ma'am. At opo, ma'am, nabanggit din po ni Mister na bawal po na makipag-usap or magsalita man lang itong si Julian pag nag-video call po sila ni Mister. So, kasama po ba yun? Masyadong deprived naman po ang ating kababayang OFW sa komunikasyon po pagdating po sa ganyang bagay dahil kahit po makipag-usap na verbal ay bawal. Ginagawa po nila, sign language pa. Sa ganyan pong concern po ni Miss Biacoro, wala naman po siyang na-inform sa amin na sign language po sila nag-uusap ng kanyang family. Kasi may mga usapan naman po kami dito through conversation po sa WhatsApp.
wala naman ho siyang nabanggit na pag nag-uusap po kami, ma'am, ay sign language lang ang pag-uusap namin. Pero kung in-inform po yun, parang hindi naman po kasi dapat talaga ganun. Kahit po kami, of course, hindi namin i-tolerate po din yung ganong Opo, kasi sitwasyon. yung OFW natin, ma'am, wala naman pong problema sa pagsasalita. Unless otherwise, yung in-applyan niya pong trabaho, ay ang trabaho niya ay mag-sign language lang. So, okay po yun po sana. Pero sa ganito po, ay deprive po ang ating kababayan. So, I guess, Ma'am G, kailangan po natin na magkaroon ng thorough communication sa ating kababayan para po ma-itemize lahat po ng mga reklamo niya. Yes, ma'am po. Apo. Noted po. Apo. Ma'am G, kami po ay patuloy na makikipag-ugnayan po sa inyong tanggapan para sa iba pa pong update sa sitwasyon po ni Julie. Ano po, ma'am? Yes, ma'am. Apo. Ma'am, nakikinig din po ang kanyang mister. Baka meron din po kayo na gustong sabihin po sa kanya para naman lumakas po yung kanyang paniniwala sa kanyang local agency, sa local agency po ng kanyang asawa, at mabigyan naman po ng pag-asa na ang kanya pong misis ay makakauwi po the soonest possible time. Yes po. Ma'am, sa sister po ni Miss Biacoro, ako po yung nakakausap niyo doon sa sa WhatsApp. Wag ko kayong mag-alala. Hindi naman po kami magpapabaya hanggang ma-pull out po si Miss Julie sa kanyang employer. Nung in-address niyo po sa amin yung concern niyo regarding dun sa kapatid niyo, hindi naman din po kami tumigil na mag-follow up sa agency namin doon sa Saudi, counterpart agency namin. Opo. At kung ma-pull out na po siya doon at madala po sa agency accommodation, mag-a-update po kami sa inyo at sa kanyang asawa at para din mo makausap ninyo si Miss Julie. May nabanggit po yun sa akin si Mrs. Opo. Ano po yung nabanggit sa inyo, sir? Sabi doon sa akin sa chat, pag dinala daw siya doon sa nadalang sa kanya sa agency sa baka daw 4 na buwan daw siya maghintay doon. Baka 4 na buwan daw, baka matatagalan daw po maghintay bago makauwi ng Pilipinas. so nabanggit sa inyo ni Mrs. pag nadala na siya sa accommodation, baka matagalan siya. Ma'am G, meron pong ganong pinoproblema po or iniisip po itong si Miss Julie na baka daw pag nandun na sa accommodation ay mas lalong matagalan pa daw po siya. Hello, sir. Sir, ganito po ang gagawin namin. Once po na madala po si Miss Julie sa FRA, gagawin po namin, ipapresent po namin si Miss Julie sa MWO po doon para po alam din ng government po ng Saudi Arabia kung ano po yung nangyari at kung ano po yung concern. So ano po yung magiging progress po ng kanyang pagtuloy. Ayun. So ang Ano pa po, ma'am, meron pang isa. Yung may nabanggit po kasi sa akin yung asawa ko nung isang yung mga daw na gamit, na basag, na mga gamit yung pinapabayaran sa kanya, sabi ng amo niya sa kanya, bayaran niya daw lahat yun. Malalaman po natin yan, i-confirm po namin kung may nadidak ba sa kanyang sweldo, kung may pinabayaran po. Ise-settle naman po yan sa embassy, sa MWO, bago po yan umuwi ng Pilipinas. okay. So ibig sabihin po niyan, Ma'am G, doon po sa embassy magkakaroon po ng paghaharap ito pong employer at ito pong OFW, ito pong si Miss Julie, para ma-settled po yung lahat po ng mga concern. Yes po, sa tulong po ng agency doon. Ayun. So present din po yung agency ni Julie doon po. Okay. Yes, ma'am. Okay. So, sir, napakinggan niyo po si Ma'am G, lahat po yan ay pag-uusapan at ma-insure po ba natin, Ma'am G, na hindi po mapapabayaan yung ating kababayan doon? Definitely, ma'am, hindi po namin pababayaan lahat po ng aming aplikante, ma'am. Hindi lang po si Miss Biacoro. Ayun. So, sir, alisin nyo na po yung
iniinda nyo po dyan na pag-aalala po kay Mrs. Dahil the Okay moment po, po ma'am. na Okay po, ma'am. naando na po sa embassy, ay aalalayan naman po ng kanyang agency. Okay po, sir? Okay po, ma'am. Opo. Thank you po. Thank At you wag po. po kayong mag-alala dahil mananatili po kaming nakasubaybay sa concern pong ito at sa inyo pong idinulog pong problema o reklamo dito po sa aming tanggapan. Maraming salamat po, ma'am. Apo. Ma'am G, maraming salamat po sa inyo pong oras at umaasa po kami na talagang gagabayan nyo po ang ating mga kababayan, especially ito pong si Julie na nangangailangan po ng suporta ng isang ahensya katulad po ninyo, ma'am. Yes, ano naman po. Apo. At sir, wag po kayong mag-alala dahil naitawag na rin po natin ito sa tanggapan ng OWA. Sa ngayon po Okay lamang po, ma'am. ay hindi po available si Atty. Shim Alonso ng OWA pero maaari nating asahan ang tulong po ng OWA. Wala pong pinapabayaan ang ito pong opisina ng OWA sa mga katulad po nitong sitwasyon ng ating mga kababayan. So, Ma'am G, maraming salamat po sa muli. Hello? Hello, ma'am. Apo. Mister, makinig ka, dahil nasa kabilang linya na din na makakausap ba natin sa OWA? Okay. Apo. So, wag kayong mag-alala, sir, dahil eto nga sabi ko, nababanggit ko kanina, na naidulog na natin ito sa tanggapan ng OWA. Okay po. Maraming salamat po, ma'am. Okay. Ano yung pakiramdam mo ngayon? Maraming salamat po. Apo, ano yung pakiramdam mo ngayon, sir, na nakausap na natin yung kanyang agency? Wala na yung alala ko dun sa sa asawa ko na lagi pa nang binabanggit sa oras ng pagtulog ko, hindi alos kulang kahit sa pagkain daw po doon. Ngayon na po, medyo buminawa na po yung pakiramdam ko, ma'am. Apo, meron ka bang mensahe para sa iyong misis na si Julie? Wala na po ako mensahe sa kanya, ma'am. Basta po makauwi lang siya dito, makauwi ng maayos. Okay na po sa akin yun. Opo. So, no words can express. Basta ang gusto mo lang mangyari ay makauwi ng ligtas si misis. Okay po, ma'am. Maraming salamat sa iyo, Vicente Fabricante. Opo. Maraming salamat po, ma'am. Mabuhay po sana kayo, ma'am. Opo, maraming salamat Sana at huwag kayong Marami mag-alala. po sana kayo matulungan. Opo, salamat din po. Huwag kayong mag-alala dahil sabi ko nga kanina, patuloy kaming tututok dito sa sitwasyon para makauwi ng ligtas ang iyong misis dito sa Pilipinas. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo, isang lalaki mula sa Virac, Catanduanes nangangailangan ng tulong sa kanyang operasyon. Ang ating Ora mismong pagtugon, abangan. At isang content creator na naaksidente ng mahulog ito mula sa puno ng nyog. Ora mismong nakatanggap ng tulong mula sa ating programa. Ang buong kwento, abangan. Ang Ora mismo nating pag-aksyon, abangan mga kaaksyon. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya
para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakapektar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niyatong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon mula sa Birac at Catanduanes,
Isang lalaki ang kinakailangan sumailalim sa isang operasyon matapos itong magkaroon ng impeksyon nang maaksidenteng mahulog ito mula sa bubong ng isang eskwelahan. Para sa inaing na ito, kasama natin si Nanay Virginia Vargas, ang biyanan ng pasyente na si Roger Valenzuela. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Virginia. Magandang hapon po, ma'am. Opo, sa akin ka po tumingin, Nanay. Ayan. So, naiiyak na po kayo kaagad, Nay. Kumusta po kayo? Okay lang po, ma'am. Opo. Kinakabahan po? Medyo. Medyo. Okay lang po yan, Nay. Opo. Kumusta po yung kalagayan ngayon ni Roger, Nay? Yan lang po, ma'am. Kasi kailangan talaga niyang operahan. Ang ano lang po, ma'am, wala kaming... Opo, pakilapit lang po na yung... Wala kaming sapat na panggastos. So, kailangan po talaga ni Roger maoperahan. Maoperahan Opo. po, ma'am. Kailan po na-admit sa ospital ito pong si Roger, Nay? Sa BMC, ma'am, February 20. Naglabas siya ng February 5 kasi na-infection yung paa niya at may bato saka baybay. Opo. So, ilang araw lang po siya sa BMC at nilabas din po? 4 na araw. 4 na araw. So, kailan po nangyari yung aksidente? February 20. February 20 yung aksidente. Kailan po siya na-admit? Itong araw din po. Okay. February 20 din po na-admit din po siya. Tapos, habi mo 4 na araw, nailabas din po siya. Tapos, dinala namin dito sa... Pakilapit lang po. Dinala namin so, po nilabas sa niyo po sa BMC dahil kailangan po siyang ilipat ng ospital. So, ngayon po, nandito po siya sa BRHMC. Opo. So, dyan na po siya ngayon. Dyan na siya ngayon. Opo. Ano po yung ginagawa niya po doon sa eskwelahan? Nung araw pong na-aksidente siya? Nagbububong po. Tapos, nagbabarena, nag-aambon, nadulas siya. Opo. So, isa pong laborer, ito pong si Roger. Roger po. So, that time, nagbububong po siya, nagbabarena. Nadulas po. Mahanglas man. Biglang umulan, nadulas po ito. Okay. Sa ngayon po, andyan pa si Roger sa BRHMC. Opo. Sino po yung nag-aasikaso po sa kanya? Yung asawa niya po. Yung asawa niya. Yung asawa niya, yun po yung anak po ninyo? Opo. Okay. So, meron na po bang mga anak ito? 2 po. Nasa ilan po yung edad? Ang panganay po, grade 10. Ang bunso, grade 3 sa pasukan. Opo. So, medyo talaga mahirap pa po kasi walang trabaho. So si Roger lang po yung nagtatrabaho. Si Opo. Mrs. po. Sa ngunyan, naglalabada siya po. So tumutulong po siya. Tumutulong kasi walang pang araw-araw. So nung hindi pa po na-aksidente si Roger, sapat naman po yung kinikita or talagang kulang? Tinatama lang po yun ang kaya. Opo. So, Tapos, pinatama-tama na lang po ano. So, ngayon po, syempre nasa ospital si Roger, si Mrs. naman naglalabada. Paano po yung mga pang-araw-araw nilang pangangailangan, yung gastusin ng mga bata? Ang isang anak niya, iniwan namin sa anak ko rin. Yung panganay? Panganay po. Opo. So, yung isa na lang po, yung naiwan po sa kanya? Opo, isa na lang. Opo. Tapos ngayon, kasi andito kami sa Legazpi, andoon rin sa kapatid niyang panganay. Doon sinda naka-stay. Okay. So ngayon po, Nanay, dumulog po kayo dito sa aming programa. Ano po yung pinakakailangan po ninyong tulong? Ang ano ko lang talaga, ma'am, na tulong, yung maoperahan siya para makapanarbaho man lamang. Opo. So kayo po ay in-laws, ano po, Nay? Opo. Pero nararamdaman ko po yung parang nahihirapan din po kayo. Nakikita nyo yung sitwasyon po ni Roger. Kumusta po itong si Roger bilang asawa po ng anak po ninyo? Mabuti naman, ma'am. Mabait siya. Saka matulungin rin.
Sa ngayon talaga, parang kami ang may sa kanila. Na walang hanap buhay. Binibigyan mi sila ng mga kung anong makain, ganun. Gaano po kahirap na nasa isang ina, nakikita niyo po yung sitwasyon nila? Grabe, ma'am. Lubog sa utang. So, pag patik api kay kay Dr. Dundi, puro utang. Opo. So, lahat parang kaliwat kanan po. Lahat po ay utang. Opo. Ayaan niyo po, nanay, dahil may awa po ang Diyos, makakaraos din po kayo dyan, nay. Sana po, ma'am. Opo. Ang pinaka-importante yung buhay po ni Roger, po, nay. So, para sa agarang tugon po sa inyong pong pangangailangang medical para kay Roger, makakausap po natin, nay, nasa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Yes po, good afternoon, Ms. Remy, and good afternoon kay Nanay. Opo, Miss LB, eto po si nanay ay talagang problemado po sa kalagayan po ni Roger. Patungkol po dahil ang gusto niya ay maoperahan kaagad ito pong si Roger. Maari po ba nating mailapit itong alalahanin niya patungkol kay Roger sa Ako Bicol Party List? Ano po yung kanyang maaring asahan, Ma'am LB? Yes, Ms. Remy, kagabi lang po nakausap natin si Congressman Saldico. Binili niya po sa akin na lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong, tutulungan po natin sa abot ng ating makakaya. Si nanay po, pabalikin lang sa akin, dalhin po yung charge slip. Sasagutin po lahat ng Ako Bicol Party List yung kanilang babayaran. Opo. So, nay, pumunta daw lang po kayo sa opisina ni Ma'am LB doon po sa BRHMC at dalhin nyo lang daw po yung charge slip. Wala na po kayong puproblemahin dahil sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Ay, salamat po, ma'am. Maraming salamat. Opo. So, may proseso pa ba na kailangan pagdaanan, Ma'am LB, sina nanay? Pero lang po, dadaan lang po muna sila sa social worker for interview and then dalhin po sa akin yung charge slip. Ayun. So, nay, meron lang po kayong pagdadaanan na interview, nay, tatanungin lang po kayo. Tapos, the moment po na matapos yung interview, nay, punta po kayo kay Miss LB at yung tulong po na kailangan po ninyo para kay Roger ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Salamat po, ma'am, na grabe. Maraming salamat po. Opo. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon, nay? Maluwag, ma'am. Nakahinga ng maluwag. Opo. Miss LB, maraming salamat po dahil lumuwag yung pakiramdam ni nanay. Gumaan yung kanyang pakiramdam. Maraming salamat, Miss LB Sedeño. Yes po, ganyan po ako Bicol Party List, Ma'am Remy. Kahit eleksyon o walang eleksyon, nandito tayo lagi para tumulong. Opo, mabuhay ka, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Salamat po, ma'am. Nay. Salamat po, ma'am. So, wala na po kayong dapat pag-isipin na, alalahanin. Pag uwi nyo po, pagpunta nyo po sa ospital, balitaan nyo po si Roger. Nakakausap nyo po si Roger ng maayos? Opo, ma'am. Opo. So, pagdating nyo po doon ay, ano yung sasabihin nyo po kay Roger? Sabihin ko, ma'am, wala nang problema. Sagot na po ng Ako Bicol. Ayun! Salamat. So, yung luha nyo po, nay, yung kadugtong po niyan, tears of joy na po. Salamat, ma'am. So, wag po kayong mag-alala na yan, sasabay po namin sa panalangin ito pong si Roger na tuluyan na po siyang gumaling. Sana po. At syempre, nay, ito po, tanggapin nyo din po ito, nay. Munting halaga na makakatulong po sa inyo sa pang-araw-araw po habang nasa ospital po si Salamat, Roger. ma'am, na maraming salamat sa inyong lahat. You're always welcome po, nanay. At syempre, nanay, sabi ko nga, sabayan po natin ng panalangin. Ano po? Opo, ma'am. Opo. Mga ka-aksyon, yan ang Ako Bicol Party List, talagang tunay na katulong na kakampi pa. At syempre, sa mga nagnanais din humingi ng tulong sa ating programa, maaari po ninyong panoorin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulog.